umaga namin dito sa Sorsogon. Ayan, nagising ng maaga ang mga kapatid ko. Andun na. Ayan, susunod naman ako. Yan, swimming time. O yan na sila. Magsiswimming na kami. Kahit medyo malalim dyan. O yan na, ganito po naman. Dapat nakabukas na. Your arms are satisfied when you love the way you do. It makes me glad that I got you. Got you where I want you. Oh, I got you where I want you. Sarsyado. And then, tosang talong. Yan, katatapos lang namin mag-practice, ay mag-video ng aming dance, mga Miranda Sisters dance. Ito ay para sa souvenirs habang kaya pa namin kasi mostly sa amin nasa 60 na, tatlo na kami magkakapatid na nasa 60s na senior citizen na, isa na lang ang natitira, yung bunso. Kaya yan, nag-video kami ng mga dancing namin habang kaya pa namin magsayaw.
Ayan ang lunch, adobo. Tsaka yung kaninang umagang sarsyado. Tapos ay kanin. Luxury beach at SORSOGON. This is the small Subic pink beach. That's what they say. Just how beautiful the water. Isn't it nice to wake up in this island? That's the accommodation. So beautiful. You don't need to go to Greece. We are in our local Greek island or Caribbean. Here it is. Here. Ayan, mababay na kami. Tapos na. Ayan mga bagahe namin. Ayan si Ate Jo. Ayan si Mark tsaka si Phil. Pa si Phil. Thank you. No bad moments here, all happiness. Ayun na ini. Kuan kami kay itong gurangkon sa ima bakal masirap ang pili. Grabe mag-explain ano itong Pili. Sirap ang pili with pili. Yeah. Ang tinig. Silungay. Pagpilar po. Pagkarayunan ano.
picture taking. Dito sa beach ng Donsol. Ayan, galing kami sa Matnog. Ngayon dito naman kami sa Donsol, Sorsogon. Yan, good morning dito sa Donsol. Ayan, magkukuhang kami whale watching daw. Nasa 1 to rin ang 1,250 ang per head sa whale watching. May makita ka o wala, magbabayad ka ng complete. Ayan na, nagbe-breakfast na si Ate Jo tsaka si Phil doon. Good morning. Ayan, papunta na kami sa registration. Tapos na kaming mag-almusal. Tapos nagre-raid din na. Tapos si Ruth na iwan pa kasi yung sukliin niya doon sa bayad ng breakfast namin. Tapos yan, si Ate Jo nandun na sa unahan para mag-register na para sa whale watching. Mag-ano tayo ng flippers. Okay. Tara na po. Asan na si sir? Nag-ihi, ayan na. Hi, Pinay. Yan yung whale shark adventure. Yan yung sabi ko. So, walang presentation. Wala na kasi brown. I-refresh na lang. I-refresh kasi ito hindi alam. Malinig man yan ano. From the whale shark is 3 to 4 meters. Mahabol ko ang ano. Okay po. Ako. Ano, sisi mag-explain. Explain ka daw ulit. Breathe in ka, tapos hold breath ha. Tapos hold. Okay, that's it. Okay. Yan, nagbayad siya. 7,000 yata. Ang ano po, para ma-inform ko po kayo. Ganyan po, marami po siyang pag Yung fog. tapos susunodin po. Magpapag talaga yan. Kuya, pulo. Patikaw kita. Full day kaya. Sayang yaw kami tayo. Morning. Ano ba? Swimwear nyo ba? Ako nang bala. Ito akin ko na eh. Oh, iyan kami na boss. Dapat ikaw mga picture. Ay, dahil picture. Video lang. Video na. Yun yung mga pasyente. Di mayo ka sa video. Sige, sige. Mayroon
sasabihin namin na get ready. With magic market. Welcome to DONSOL, BUTANDING Interaction. Upo na kayo ma'am, usog kayo dito. Okay, jump! Ulo-ulo. Ulo-ulo. Yeah. Yeah.
Sabi ko ini ko na to mga video ng maganda, sisirin ko. Ma'am, tama kayo. Ma'am, dito tayo. Huwag kayo dyan, ma'am, Kibong. Huwag kayo dyan, ma'am. Marami nang linunok yan. Sa kabila, ma'am. Huwag kayo dyan, marami nang linunok. Oh, magaling niya pare. Ay, tumalon ako hindi suot ang flipper. Nakalimutan. Okay. Paalis na tayo. Nakabidyo yan. Nasaan si sir?